box natin. At ang ito ay isang case. CPU case. Yan. LM300 ARGB tempered glass, handle with curd, handle with care, PC cooler platinum ang nakapangalan. So, open natin kung maganda ba siya. Actually maganda siya, syempre, kasi favorite color ko, pinili ko eh. Yan. Yun, no? Yun. Anong kulay niya? Yung pink. Yan. Oops. Oops. Yan, no? Yan, no? Tingnan natin, ha? Ayan na natin, yan, oh. Ha? Pero PC cooler na pink. Ayan, so wala pa siyang, yun lang, kailangan natin maglagay ng mga pan. Pero all in all, maganda siya. Yeah. Saka, ano to? Hinihila lang. Oh, di bukas lang, oh. Easy access. Di ba? Oops. Yan. So, saan ko to nabili? InPlay ang pangalan ng store sa Lazada. Actually, may binili pa ako sa kanilang motherboard saka processor. Kaso nung dumating, medyo nagka-problema. So, binalik ko muna. Pero, re-repared naman yun. So, walang problema. So, kagandahan sa kanila, hindi naman nila agad, so far naman, hindi pa dumadating yung item sa kanila. Pero, pinakita ko kasi na medyo bent yung pin. Diba? So, sa kabilang side naman, buksan natin. So, ayan yung ito yung mga tornilyo. Ito yung mga kabitan ng iba't iba para sa power supply. Ito ay para sa USB yata ito. Ano man to? Ano ba siya nakalagay? USB 3. So, ikakabit mo to sa USB 3 ng board, motherboard. Then, ito mukhang audio. Hindi ko makita eh. So, yun. Ito yung mga switches niya. Yun nga lang kasi, usually sa iba, different colors to mga to. Pero yung mga bagong lumalabas kasi, pare-parehas ng kulay. Anyway, yung iba pala dito, katulad dito, mukhang sa, ito, para sa mga pans. Yan. So, anyway, sige. Until next video tayo, ikakabit natin dito yung iba pang components. Nauna lang ang casing.